kita ang salas. Mabalin ka din ang salita ta, Victor Iho. May papanitan niya, ti pagsaritaan tayo, papa. At dan ni Anthony iti Amerika. Mabalin, tumulong ka kumait ti panangimaton iti negosyo tayo. Anya? Apay pa nga masapol pa lang mapanaid Amerika. Mayat matitrabaho na dito ay. Makatulong pa'y kada kayo ti negosyo. Kaya ti kabsat mo ti makailiw-liwag. Kapoy tinapasama katakwada iti kaayan-ayat na. Kahit binaybayan nyo mo. Linapdan nyo kuma iti pumanaw. Gapota paborito yung anak. Intulok yulatan nga ramidan na ti kayat na. Pasensya kayon, papa. Ngam saan kayo ang matulungan iti negosyo. Awan amok, may papaniti na iti apanag. No kaya tiyo, pagawidin nyo ni Anthony dito Pilipinas. Tapno adda katulungan nyo. Janice, Victoria. Palangitan. Aksyon na tiya. Wait. Tatong pana. Pero nagatitog pa eh. Nangag ko ti pa nagsarita yung kani sa Roman itay Victor. Unay ka magtayin. Apa yakas ni ti pa nagsungsungbat mo kanikwana. Mabalin ka di Janice. Di ka makibiyang ka na kami. Ureno kas ti pa nagsasaok ka ni papa. Awan bibiyang mo. Gaputasan ka mo takamang ti pamilya mi. Nagsakit mo na ti kasta pa nagsasaong Victor. Pudno matibagbagak. Saan ka kamang ti pamilya mi? Napilitan na kailangan ang yawid kan ka dito palay. Gapoy ti sikog mo. Ngam di mo naman ngay kalaysa ka. Kaputadyak kaya ti madaan iti responsibilidad. Diyan. Ay, Sasa? kasagana. Talat tama ka siya. Joker. Hang ka nung agawit at hang ka nung agawit. Ali ah. Bigat penta agawit. Malay, gapoy ti sikog mo. Ngam di mo naman ngay kalaysa ka. Kaputadyak kaya ti madaan iti responsibilidad. Ayop ka, babae. Aping nagtupa ka. Kawanan kay tibain. Kasta itang tibag ang kanya. Ayok ka.